Aanhin mo pa ang magandang mukha kung wala ka namang jowa. Malapit na naman ang Valentine's pero single ka pa rin. Pwes, huwag kang mag-alala kasi hindi ka nag-iisa. Ako rin. Oo, single na single si DJ Musika. Anong gagawin ko sa Valentine's Day? Andito sa radyo. Ere. Hoy! Kayo Di bali ng on-air kesa naman nasa relasyon nga. Tapos, bigla namang iiwan sa ere. This is your DJ Musika, giving you the hits of today. Mga kantang magpapaindak, magpapaiyak at magpapakilig. Stay tuned! Huwag mo akong iwan sa ere dahil ikaw, kahit 3 bilyon ng tao dito sa mundo, panigurado, ikaw at ikaw lang ang gugustuhin ko. Naks! Now, here's Ere by Juan Carlos. Dear Love, nakakapanibago, di ba? Kung madalas, ako ang pinagsasabihan ng mga hidden feelings, ngayon ako naman. Mahal na mahal ko ang trabaho ko, pero minsan, napapaisip din ako na ano kaya ang pakiramdam ng may isang taong yayakap sa akin sa tuwing malungkot ako. Hahawak ng mga kamay ko kapag nag-iisa at yung taong alam kong laging nandyan para sa akin. Madami din namang nanliligaw sa akin. Siguro, plus factor na dyan na dahil kilala ako pero wala talaga akong magustuhan ni isa sa kanila. Gusto ko yung pakiramdam na yung gusto ko ay gusto din ako. Hindi ako mabilis magkagusto sa isang lalaki. At yung type ko, yung kabaligtaran ko. Tahimik. Or yung tinatawag nilang nonchalant at sa tagal-tagal kong naghahanap ng ganitong klaseng lalaki. Dito ka lang din pala makikita sa pinakamamahal kong radio station. Kada dumadaan siya sa hallway at oo, nagpapapansin talaga ako. Tumitingin naman siya tapos ngumingiti siya ng matipid. Napakaamo ng mukha niya. At ang ganda ng mga mata. Nangungusap. Nakikita ko na tahimik lang siya at wala ganong kasama. This time, nakita ko siya sa kantin at nilapitan ko siya. Tumingin naman siya sa akin at lumiti. Hi! Saan department ka? Saka, anong name mo? Dear Love, alam niyo ba? Ngumiti lang siya sa akin at pinakita yung ID niya. Siguro wrong timing ako na tinanong ko siya habang ngumunguya siya kaya naman pinakita na lang niya siguro to. Wow! Sa engineering department ka pala, Ethan Ezekiel? Ang haba naman ng pangalan mo at mahilig ka sa iha. Engineer Ethan Ezekiel? Dear Love, alam niyo, ngumingiti-ngiti lang siya at mukhang nahihiya pero parang akong napahiya dahil hindi man lang niya tinanong kung anong pangalan ko. Mabuti na lang at tinawag ako ng katrabaho ko kaya nakalis ako agad sa pwesto ko at nagpaalam agad sa kanya. Baka may girlfriend na siya o kaya naman asawa. Pero, I really can say na type ko mga tulad niya. Uy! Stephanie! May tatanong ako. Oh, musika, ano yun? Yung Ethan? Bago mong ka-workmate? Single ba yun? Ikaw type mo no. Hoy! Tinatanong ko lang kung single. Issue to. Oo, single yun. Tinanong na namin. Alam mo ba kung sinong crush nun na DJ dito? Sino? Ikaw? Hoy! Stephanie, pinagloloko mo ko Oo nga, ikaw nga. Kaya nga sabi ko sa kanya, siya yung mag-install mamaya ng mga microphone dito na gagamitin sa guesting. Ayan na pala siya eh. Sakto naman, magka-adlib na ako. Dear Love, ngumiti lang at tumango sa amin si Ethan habang hawak-hawak yung mga microphone na gagamitin mamaya sa guesting. Hindi man lang talaga tumarunong mag-hi or hello, no? Panis na siguro yung laway nito. Ethan, alam mo nang gagawin ha. Sige, una na ako. And that's Hanggang Kailan by Orange and Lemons. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. Ay, totoo talaga yan. Mahirap talagang mag-isa tapos walang uuwi sa'yo. Ilang araw na lang. Valentine's na. Ano, hindi ba tayo hahabol? Ikaw, type mo ba ako?
Mahilig ka ba sa mga babaeng madaldal like me? Kasi ako, type kita. Okay, ano nga bang type ni DJ Musika? Type ko yung mga tahimik, shy type, pero gwapo. Parang yung lalaki dito sa harap ko ngayon, no? Yung nag-aayos ng mic, ubod ng tahimik at hindi ako pinapansin. Charot! Iba talaga yung dating kapag yung ngiti lang ng isang tao. Alam niyo yun, yung bumubuo na ng araw mo, pero mas masaya siguro kapag makakausap mo siya, 'di ba? So, kung ako sa inyo, wag na kayong mahiya. Oo, single si DJ Musika. Kaya i-follow mo na ako sa aking social media accounts at DJ Musika. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Now, here's Nahuhulog Sa'yo by Noah Alejandre. Napapangiti mo ako kahit wala kang ginagawa. Ethan, kumain ka na ba? Dear love, tumango lang si Ethan at ngumiti siya sa akin ulit. Mukhang tapos na siya sa kanyang ginagawa. Kaya inaya ko siyang kumain ng lunch. And okay kasi sumama naman siya sa akin sa kantin. Grabe, gutom na ako, Ethan. Uy, parehas tayo ng in-order. Mahilig ka din sa adobo? Alam mo, pansin ko kung hindi ngiti, tatango ka lang sa akin. Ang dal-dal-dal ko na oh. Huwag ka nang mahiya. Ako lang to. Dear love, ano ba naman tong kausap ko? Kinuha niya ang cellphone niya at sumenya siya sa akin ng sandali. Alam nyo, napahiya ako doon ng konti, pero ipinaas niya yung phone niya at may pinabasa siya sa akin. At ito yung sabi niya. Bukod sa nahihiya ako, hindi ako makakapagsalita. I am mute. Pero don't worry dahil naririnig naman kita. Hoy, joke time? Seryoso ba, Ethan? Dear love, tumango ulit siya at ngumiti. Ewan ko pero mas lalo akong humanga sa kanya at mas naging interesado. Kaya naman, hiningi ko ang social media account niya dahil interesado talaga ako. Masaya ako na nakasabay ko siyang kumain at pag uwi ko ng bahay ay agad ko siyang in-stalk sa social media. Wala siya gaanong solo pictures. Puro family photo. At nagulat ako dahil profile picture niya ako last year. So, siguro totoo yung sinasabi ni Stephanie na may crush nga siya sa akin. Di ko alam pero kinikilig ako. Nagulat ako dahil bigla siyang nag-chat sa akin at sabi niya, Hi DJ Musika, salamat kanina sa pagsabay sa akin mag-lunch. Ang ganda pala ng real name mo, no? Hi Ethan. Thank you din dahil nag-enjoy ako. DJ Musika, pwede bang sumabay ulit ako sa'yo mag-lunch bukas? Yes, sure. Pumunta ka ulit sa radio booth para saktong tapos ng adlib ko, mag-lunch na tayo. Dear love, grabe yung kilig ko. Maabot na ata sa kisame. Grabe. At higit sa lahat, inaya na niya ako mag-lunch. Madami din kami napag-usapan ngayon at nakakatuwa na inamin niyang crush niya daw talaga ako. Mahilig din siyang maglaro ng table tennis at mag-bike kagaya ko. Kaya mayroon na kaming ibang bonding aside sa lunch sa office. Mga kabisyo! 2 araw na lang at Valentine's Day na! Hindi ka pa rin ba niya inaaya na makadate? O baka naman nahihiya siya. Kung nahihiya ka, kahit man lang mag-abot ka ng flower or ng letter, natatakot ka ma-reject, no? Hay nako, kabisyo. Wag na wag kang matatakot dyan sa rejection dahil mas nakapanghihinayang kapag hindi ka nag-try. Kaya naman, tanungin mo na si Crush kung pwede kayong mag-date sa Valentine's. Oy, Musika, pwede ka daw bang maaya ni Ethan sa Valentine? Hoy, totoo ba to? May nag-aaya kay DJ Musika ngayon. Hindi nyo kaya. May flowers. Thank you, Ethan. Gusto nyo makita ng live yung flowers saka yung nag-aaya sa akin ng date? Ano pa, pumunta na kayo ngayon sa Facebook page ng estasyon. Check nyo naman kung gaano kahaba ang buhok ko ngayon.
Ako nagparinig lang dito, nagka-date na. Kaya kung gusto nyong magparinig at magpa-shoutout sa gusto nyong i-date ngayong Valentine's, i-message lang si DJ Musica sa kanyang socials. Ano, yes ba? Kayo talagang sinadya nyo pa kung kailan ako naka-ere ha. Ay, di yun ni Ethan yan. Diba? Diba, Ethan? Hoy! Hoy kayo! Umingiti lang si Ethan. Baka mamaya hindi niya talaga idea to ha. Pero, thank you dito Ethan. Ang sweet mo naman. Kilig ka na. Ayan, may Valentine's Day ka na din sa wakas. Kaya talaga ha. Ginamit niyo pa si Ethan. Ayaw maniwala. Kusa yan galing kay Ethan talaga yan. O, sige na. Magla-lunch pa kami. Dear love, grabe talaga yung kilig ko nung araw na yun at nakumpirma ko naggaling nga talaga kay Ethan yung idea. Pinilit lang siya ni Stephanie na saktong naka-area ko saka ako tanungin para daw kakaiba. Dumami din ang followers ko at marami ang nagpa-shoutout sa mga gusto nilang makadate sa Valentine's. Ngayong Valentine's ay naisipan ko na dito kami sa Batangas Beach Resort mag-date ni Ethan para wala ganong tao at tanging ang alon lamang ang maririnig naming dalawa. Matapos namin kumain ay umupo kami sa mga buhangin at sabay pinanood ang sunset. Alam nyo, kahit hindi siya nagsasalita ay nakikita ko sa mga mata at ngiti niya ang saya. Kada kausap ko siya, masasabi kong bukod sa napakakisig niyang pangangatawan, magandang mukha, ay talaga namang ganoon din kaganda ang kanyang ugali. Gentleman, caring, sweet, at respectful. Alam mo, Ethan, sobrang saya ko ngayon na kasama kita dito. Sanay kasi ako sa ingay, sa lakas ng tunog ng musika, sa pakikinig lagi sa tao, kaya madalas namimiss ko din yung tahimik. Tahimik at kalmadong lugar gaya nitong dagat. Alam mo ba, ang type ko talaga sa lalaki yung tahimik din at kalmado. Kaya ang saya ko na ikaw yung kadate ko ngayon. Akala ko nga, nagjo-joke lang talaga kayo ni Stephanie noon at akala ko din ayaw mong kausap kasi nga, ang dal-dal-dal-dal ko. Kahit nakatitig ka lang, alam kong nakikinig ka sa akin. Thank you dito, Ethan, ha? Sobrang sweet mo na mayroon kang pa-date by the beach. Oh, wow, letter? Thank you, Ethan. Basahin ko, ha? Dear DJ Musica, o mas gusto mong tawagin ka sa pangalan na Erica. Sobrang grateful ako na pumayag kang maging ka-date ko ngayong Valentine's. Inaamin ko na crush kita at listener mo lang ako kaya akala ko na imposible na makasama kita balang araw. Sinuwerte talaga na nakapasok ako sa company at nakausap na kita ng personal. Salamat dahil tinuring mo akong kaibigan at hindi iba sa kabila ng aking kapansanan. Kahit na hindi kita makausap, sana lagi mong maramdaman na masaya ako na naging kaibigan kita at gusto pa kitang makilala. Kaya, pwede ba kitang ligawan? Uy! Ethan! Ang sweet mo naman! Oo, ako din. Alam mo, masaya ako na naging kaibigan kita at nakakatuwa na kahit ilang araw pa lang tayo magkakilala, nag-click tayo agad. Mapayag ako na ligawan mo. You really make me happy. Dear love, napaka-understanding ni Ethan sa kabila ng hectic schedule ko. Kahit hindi na kami ganong nagkakasabay kumain, ay palagi naman niya akong kinakamusta sa chat at lagi din siyang nandyan para makinig sa mga rants ko. Tapos, may taong alam kong nakasuporta at hindi nagagalit kahit bihira lamang akong makareply sa kanya sa chats. Ang saya sa pakiramdam na para akong may best friend at lover in one person. Lagi niya akong napapangiti ng hindi ko namamalayan. Nakakatakot sumagal sa pag-ibig pero sa tuwing titingin ako sa mga mata niya, ay ramdam ko ang sinseridad sa kanyang intensyon kahit walang mga salitang lumalabas sa bibig niya. 6 na buwan na rin nanliligaw si Ethan at kahit ang pamilya ko ay gusto siya. Yun nga lang, kung may mga taong pabor, may mga tao din namang mapanghusgan at tinatawanan kami dahil ako na boses ang puhunan sa hanap buhay ay nahulog sa taong aking kabaliktaran. Ngayong araw ay gusto kong sagutin si Ethan. Sigurado na ako na gusto ko siyang maging boyfriend kaya naman inaral ko ang sign language ng sinasagot na kita. At kung on-air niya ako inaya makipag-date sa kanya, ay on-air ko din naman siya sasagutin.
Hoy, Stephanie, sigurado ka ba na nanonood yun ng live ngayon? Oo nga, sabi ko nga sa kanya manood siya ngayon at nakabalik ka na ulit dito sa booth. Mabuti naman, kasi sasagutin ko na siya ngayon. Uy, talaga ba, Erika? Uy! Magpapainom ka mamaya after nito ha. Madami ka pang hindi kinukwento sa akin. Oo na. Sige na, mag-adlib na ako. Sige, tingnan ko si Ethan kung nanonood. And that's Tadhana by Up Dharma Down. Ikaw, naniniwala ka ba sa destiny? Or isa ka din sa mga sumuko na lang na hanapin yung para sa'yo? Kung ako sa'yo, kabisyo, ay wag na wag kang susuko dahil tiyak na may isang taong nakalaan para sa'yo na siyang mamahalin ka sa kung sino at ano ka. Kaya, don't you ever settle for less dahil ang destin para sa'yo ay tiyak na the best. Oh, trust me dahil nakita ko na ang the best for me. Kaya, anong sagot ko? Oo, at sana nakikinig ka at nakikita mo itong hand gestures ko, Ethan, dahil sinasagot na kita. Ay! Dear love, sobrang saya ni Ethan ng araw na yon at masasabi kong magmula nang sinagot ko siya, ay araw-araw akong masaya at ganado sa trabaho. Patunay na true love will bring out the best in you. Iba yung pakiramdam kapag nakatagpo ka ng taong mamahalin ka ng totoo na puno ng respeto. Kahit na hindi ko marinig mula sa mga bibig niya yung katagang I love you o mahal kita, ay ipinararamdam naman niya ito araw-araw. Higit pa sa mga salita kung paano ako mahalin ni Ethan. At araw-araw akong magpapasalamat dahil ang ganitong klaseng pag-ibig ay aking natagpuan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio. Basic!